Maya payabak po kaya kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayo ing kapiesta ning pamandalo ni Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Sorrentino and family, Vice Mayor Roding Gonzales and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusik ing aldodang kibaitan, di Medi Cortez, May Lacanlale, Crescencia Cunanan. Special intention, Deeds and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Norma Kiambao. Para king malalagwang kapaldanan dari, Rosel Montemayor, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, June Lazaro, Elmi Ronquillo, Maria Teresa Sampang, Estanislao Ginto, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago. Para king galananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Adoracion, Monsignor Aquilino, Pasita, Herminihilda, Pablo, Wilhelmina, Orlando, Jesus, Ireneo, Ligaya, Oscar, Salvador, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
ngalang musi kekeka daralu manadwa ruki Diyos keke kahilangan Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria manalangin niya bansami beitam at di sa lang bansa yan mong kapaganan Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba kay kayo po, at inintawlin ng Aldo ng Mayo, gaganakan tayo po, ang pamamisita ng Indong Birhen Maria, ang pinsanang Elizabeth. Nya bang kanita bay betang matampangganap kaniti si Santala pareng kasalanan tamo at anyaran ni lunos na at kapatawaran ni ngapong Ginoo. Ika, ing babiya tagumpe, uli na ning upaya mo. Ginoo pakalulo. Ika ing minyatula kang Juan Bautista, inyang atsupak ing atyanang induna. Kristo pakalulo. Ika ing pepahayag king kanwana ng Maria, baboring sablang babay. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, dala nakatangan sana king biye alanganga. Ligaya king Diyos king kakatas-katasa at inyatong kapayapaan karintawong kay ang kaluguran. Ligaya king Diyos king kakatas-katasa at inyatong kapayapaan karintawong kay ang kaluguran. Ginoo Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, pupuryan dakat parang ala, paligaya dakat sa samba, pupuryan dakat parang ala, paligaya dakat sa samba. Ginoo Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, pupuryan dakat parang ala, paligaya dakat sa samban, pupuryan dakat parang ala, paligaya dakat sa samban. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kiyatong kapayapaan, karintawu kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kiyatong kapayapaan, karintawu kayang kaluguran. At kiyatong kapayapaan, karitawu kaya kaluguran. Manalangin tamo. O alanganggang ipa, inagyagming Birhen Maria, ingidunan ning kekanganak, bandalawan ni Elizabeth, at saupan king kayang pamangailangan. Papanatilian mo kaya sanang makabuklat king dapat na ning kaya kang Espiritu at kambiyan ng Maria, puryanda ka manggaman kapilan.
iti adon mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Zefania. Dalit kang masikan Osyon, kulisak ka o Israel. King mabilog mong puso, magsaya ka o Jerusalem. Tiknang nananing Gino ing kaya kang pamagdusa, leko na nala sablang kaya kang kasalang. Ing Gino ing ari ning Israel at tsukeka, ala nang sangkan ngeni ban tumakot ka. Ing panawon daratang nung kapilanda sabyan king Jerusalem, e katatakot syudad ning Sion, e mo paing tulot ing mga lambutla ring kaya kang gamat, ing ginong kaya kang Diyos at tsukeka, di na nakang tagumpe, uli ning upaya na. Manakit yang tula kaya ka ing Gino, at king lugod na, ibayo na ing biyemo. Dalit ya at tumula kaya ka, masayaya ang tiring tawong magpiesta. Amano ning Gino. Manuknangan niya busalyo, ing marangal at banal ng Diyos ning Israel. Ing Diyos, iya ing talapagligtas ko, iya ing kakong panaligan, at ala na akong pitakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, iya ing kanakong kaligtasan. Nung makananong makaibiyetula ing danum king mawu, makanyan lang tumula ring memalen ning Diyos, potang liligtas nala. King Aldoita kaya kang idalit, pasalamat kayo king Gino, maus kayo king kayang lagyo, ibali tayo karing sablang bansa ing depat na, ipamali tayo, ban mi parangalan yang lagyo na. Dalit kayo king Gino, uli ning mangayap adepat na, pabustan yung iting balita, miras ka ring sablang bansa. Pabustan niya ing balang metong king Sion, kuli sakya at dalit, uling marangalya ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan niya, busal ding kayang memalen. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Nuwan ka, O Birhen Maria, uling paniwalan mo, king ing balita na kaya kaning Gino, mipaltutu. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Emelambat, ginayak kay Maria, at marapal yang minta, king meto nga balen, king kabundukan na ning Judea. Mintaya, king balen ng Zacarias, at dininaning maya pa oras Elizabeth. Inyang tindam ng Elizabeth, ing pamagmanano ng Maria, ginaloy ang anak king Atyana. At Elizabeth, kitmon king banal Espiritu, migsalita ing masikan nga na.
Mapalad ka, karisablang babay, at mapalad dyan naman ning anak, amibait ka. Makanano kong pengain tuliran, ing dalawa na ako ning imana, ning kanakong Gino. Uling kabut, dindam ko, ing kaya kang pamagmanano, ginaloy ing anak, king atyan ko, king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king ing balita na kaya kaning Gino, may paltutu. Nga ng Maria, ing puso ko, pupuryan ing Gino. Magsayaing kaladwa ko, uli na ning Diyos, akakong talapagligtas. Uli nga na ako kilinguan, akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, o sanda akong mapalad, ding sablang tao. Paulining mga ragula bage, de patana ka na ako ning mayupayang Diyos. Banaling lagyo na. Kaluluno sana laring makitakot kaya. Karing sablang mitukituking lahi. Inatchat ning mayupaya ng takde, at simbulat noring mga tasalub kitang kapanaluan ng karelang nasa. Bigsak noring ari, iba't karing karelang trono. Ading at yuking kababan, ilang tinas na. Pepakabsya na laring danupan, karing mangaya pabage. At pepalakwa na lang alang darala, ring mabandi. Ti paraning pengako na, karing pipumpunan tamo. Adin at ang yaban ng saupan ng Israel, abalen na. Pepakita na ng pakaluloy Abraham, ang ponding sablang lahi na. At inantabayan na ng Maria, Elizabeth, kilub ng 3 bulan. Kay ba't nanita, minuli na. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Tandang-tanda ko po nung bata pa lang ako, pag mayroong mga okasyon sa mga kapitbahay, pag hindi ka pupunta, halimbawa may birthday, yung andaan nila, lilipat sa bahay. No? Mayroong maghahatid ng pansit at saka cake. No? Ganon din po pag mga death anniversaries, 40 days, lilipat yung sampelot. No? Lelot balatong. No, lilipat po yan pag di ka dadalhin. Yung ganyan. At napakagandang kaugalian. No? Na ngayon parang di ko, parang nawala sa ating kultura. No, ngayon ang nangyayari ngayon yung mga nagsasyaron. Pag inimbitahan mo, katapos kumain, meron silang mga bit-bit pa. No? Kung minsan di naman pinabibit-bit, hinahakot yung handaan. No? Pero ito po yung mga magagandang kaugaliang Pilipino, no? Na parang na-extinct, no? Nawawala. No? Pero meron pa rin magagandang, hanggang ngayon nandyan pa rin. Pag may mga namatay, sa lamay, no, yung mga kapitbahay, hindi lang makikiramay, kundi sasamang makikihiwa ng sibuyas, no, magluluto, tutulong doon sa mga naulilang pamilya. No, at napakaganda po na yung gano'n, na kung ano man ang may tutulong, nandoon yung mga kapitbahay, dilipat sa kanila. No. Meron nga pong isang kwento dahil namatay yung isang kapitbahay, no, isang matandang kapitbahay. Kaya itong maliit na bata, itong batang maliit, mga 7, 8 years old, isang gabi, nagpaalam sa kanyang nanay. Nanay, sabi niya, pwede po ba akong lumipat sa kabila? Sabi niya, para makiramay dun sa namatayan. Ganun ang ano. Ano namang gagawin mo doon? Bata-bata mo pa. Wala ka namang magagawa doon. Hindi, samahan niyo na lang po ako para naman
ako rin makiramay po kay Lola, kasi namatay ng matandang lalaki. Sinamahan ng nanay. Pagdating doon, alam niyo yung ginawa ng bata? Yung ginawa ng bata, nilapitan yung nakaupong matandang babae at nagpakandong yung bata. Nilambing yung matandang babae. At yung matandang babae, nasiyahan. Natuwa sa kalabitan at sa lambing nitong bata. Siguro, hindi makahiwa ng sibuyas itong bata. Wala namang maibibigay na, ano bang tawag dito? Abuloy. Pero yung kanyang munting pagiging cute, yung kanyang pagiging natural na kabataan, yun napakalaking saya ang naibigay dun sa nabalong babae. Napakaganda kung ganyan ang ating mga pagdalaw sa ating mga kapitbahay. Napakaganda kung ganyan ang mga ating pagdalaw sa ating mga kaibigan o sa isa't isa. At ito po marahil ang pinapaalala sa atin ng ating kapistahan ngayon. Ang misteryo, kalawang misteryo ng tuwa, ang pagdalaw ng mahal na Birhen sa kanyang pinsan na si Elizabeth. Ang hangarin niya ay ng mahal na Birhen dahil dun sa balita ng anghel, nasabi ng anghel na ang kanyang kamag-anak nga na si Elizabeth ay buntis sa kanyang katandaan. Kaya yon siguro para makita kung totoo nga yung balita ng anghel. At yun nga, napatunayan niya sa kanyang, nung makita niya, natunay nga ang balita ng anghel. Ayun, buntis si Elizabeth. At nasa 6 months na nga, 6 months pregi. Kaya siguro malaki na yung atyan. Pag 6 months, no? Pag 6 months po ba, gaano nakalaki yung tiyan niya? So, nakausli na. Parang siguro baka yung parang yung tiyan ni Brother Per nag-birthday kahapon. Siguro. Malaki na. Kaya ito po. At parang naintindihan, naunawaan ng mahal na Birhen ang pwedeng hirap na maranasan ni Elizabeth sa kanyang panganganak. Kaya minarapat niyang manatili muna doon. Aalis sa kwento po rito, kung susundin mo pa, aalis lang siya kina Elizabeth pagkatapos niyang manganak. So ang mahal na Birhen ay parang binoluntira sa sarili niya para may katulong, utusan si Elizabeth sa kanyang kalagayan. Siguro nung nanganak siya, baka siya yung kumuha ng mainit na tubig at saka ng tuwalya na gagamitin ng komadrona o kaya ng hilot. Meron na bang komadrona noon? O kaya hilot para ito may mag-a-assist sa pangangailangan ni Elizabeth habang siya'y nanganganak. At ito pong nangyari dito ay hindi lang sa ganang kabutihang loob ni Maria, kundi bago ito, kasi siya'y napuspos ng banal na Espiritu, napuno ng banal na Espiritu. At siguro nga po, pag ganyan, pag puno tayo ng Espiritu, ang direksyon ng ating buhay ay paglilingkod. Pag ang buhay natin ay puno ng banal na Espiritu, ang direksyon ay kabutihan. Kaya ito yung di mapigilan ni Maria, ang tulungan ng kanyang pinsan, ang damayan ng kanyang pinsan sa kanyang kalagayan. Si Maria, ito ay pinapakita rito, marunong siyang sumunod sa ano ba to, sa utos ng banal na Espiritu o sa
sa mismong kay kapapangan agyag ng Banal na Espiritu. At tayo rin po, ito rin ang sinasabi sa atin ng ating pagbasa ngayon. Kung tayo rin ay ayahan nating mapuno tayo ng Banal na Espiritu at ayahan tayong ang Banal na Espiritu ay agyagan na katamo. Ang ating presensya, ang ating pagdalaw sa isa't isa ay magiging parang karanasan ng pagmamahal ng Diyos. Magiging pagdalaw ng Diyos dahil sa ating magandang pakay sa ating mga dinadalaw. Pag ang dahilan ng iyong pagpunta sa kapitbahay para awayan lang, awayin mo lang, pagmumurahin mo lang, babasusin mo lang, ipapahiya mo lang, hindi yan bunga ng puspos, ikaw na puspos ng Banal na Espiritu. Baka ibang espiritu ang mismong lumulukob sa iyo. Pagpupunta ka lang sa isang tao dahil lang sa aawayin mo, sisirain mo, sana magising tayo. Pag ganyan, hindi yan bunga ng Banal na Espiritu. O kaya siguro kung lilipat ka lang sa bahay para pag-usapan ng buhay ng iba pang kapitbahay, magmamarites lang kayo. Hindi po yan din bunga ng Banal na Espiritu. Kaya sana tulad ng Mahal na Birhen, maging alisto tayo, no? At bukas ang ating puso't kaisipan para pakinggan ang kanyang itang-agyag na. Dahil kung saan tayo dadalhin ng Banal na Espiritu, sigurado yun ay ang tama at mabuti. At yun ang kalooban ng Diyos. Kaya nawa po ang ating mga pagdalaw, tulad ng pagdalaw ng Mahal na Birhen kay Elizabeth, ang dala natin ang pagmamahal, ang kabutihan, ang paglilingkod, dahil ito ay bunga ng Banal na Espiritu. Amen. Ngayon po ay ating idulog sa pintay mga kaibigan, tayong lahat na magpahanggang ngayon, buhay na buhay ang Banal na Espiritu para akayin tayo tungo sa paggawa ng kabutihan, sa pagmamahal at paglilingkod sa isa't isa. Sabihin natin sa bawat panalangin, kapamilatan ding panalangin ng Indumo, Ginoo, saupan mo kami. Panalangin ng Indumo, Ginoo, saupan mo kami. Para king kabilugan a Santa Iglesia, isanin na sana ing kapakumbaban ng Maria, ing induna at uliran, ipanalangin taking Ginoo. Panalangin ng Indumo, Ginoo, saupan mo. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, ing reynaning kapayapan, so paano sanang mitatag, king pamitambayan at kaunlaran, para ka ring karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang daralan kasakitan, ing talapamatula ka ring malungkot, pabustano sanang panamdaman do, ing atin lang indu ka ring banwa, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamungan, ing induning Diyos, so panakatasanang lalong makiwangis, kingkeyang anak, kapamilataning kasalpantayanan at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ngini, adwanta mo yung sarilitang kapagdinan. At ang kapanasan ng Ginoong Diyos na nakapasalamatan ng balang metong kay katamo, ipagkalub na sana yung kapadanan, kalisalbang kapatatang masakit, yung successful surgical operation, lalo na kang Jojo Punsalan.
Manalangin tamo king Ginoo, kapamilatan ding panalangin ng indumo Ginoo, saupan mo kami. Ipa, kapamilatan ng upaya ni kang Espiritu, ding mamaus king mitmong kapanaligan king Nuana Birhen Maria, ingindu ng Yesus sa kabubuktungan mong anak, at indumi mo naman, takmanda sana ing makaindu ng sao. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kami ng kabilang, di ka kami daralanan, ang bukod mo kapag nasan, kakalasan na tanggapan, pinapeni katawan mo, alak ng biyaya mo, ay nani kekang balayan, ay nika mo, kinu, impaligayan, ay nika ipagalan, ingka kami ng kabiyaya, ing bukod mo palinasan, kakalasan na katulan, pinapeli katawan mo, alak ng biyaya mo, ay nani kekang balaya, ay nikamu kinu impaligaya, ay nikamu kinu impaligaya. Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, papagbanalan mesa at gawan karapat dapat matanggap, ining kaya kaming sakripisyo, antimon na makanan mong tinggap, ing lugod ng Maria, ing indo ng Yesu Kristong kaya kang anak, ang mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing Ginoo manatili kaya kayo, yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, at purian pauliring kaya kang kalam, kabang pibubulay mila ring kaya kang banal king ligaya. King pambagmasusimi, king kapiganakan, king Nuana Birhen Maria, makapasubali ming tula, ing ikablasmiya, ing dalit ng kapasalamatan. E muna nung kapagmulalan, ing depatan mo mabilo gayato, ding sablang likas lahi, tikman ding degulan, ing kaya kang lugod. Inyang berigdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, iningat ming maging indo ng Yesu Kristo, ang kaya kang anak at ginumi, ing talapagligtas ing meto ketawan. Kapamilatana, ring anghel karing banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsala arapan mo, manggaman king alanganga. Misuge sanay si walami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta.
Diyos sa mayupaya, nipmuyang banwa at muyang nawa, ikatamika aya. O sana, ikakas kata asa. O sana, ikakas kata asa. Yaking darata, kilakyuning yaking darata, kilakyuning O sana, ikakas kata asa. O sana, ikakas kata asa. Ikakas kata asa. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, mayalang katawan at daya. Ning ginuming Yesu Kristo, bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, hamidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At bingining kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiin kalis, ning kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me pea, Cristo me pea, Cristo me pea, at datang iyang pasipayo. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ning anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinape ning biye, ading kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan mi, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban mi ganap yung ilugod. Kambi ng Francisco kay kaming Papa, ati Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakan mula naman di kapatad ming pepainawan at maninang sabing niya, nanandat talasuyo mong di Monsignor Aquilino at Monsignor Vicente. Ating alapang mayang mo nabi. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, man kayabe ng Maria, ang birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kayabe ring apostola ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, Amen, Amen.
Ngayon madalantang mit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Achupanwa isambang yakilagyumo datangin ka yaryan mo ni pamitwa ilubog Yesu ni pantipanwa ni pamintwa ilubu ikatanani kingaldo alto ibiemo ke kami kingaldo eni amponi panawon ke kami isalam mamatawad ni kari ikasala ke kami mangaye buke paisawag kitukso ni kapuski maro. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kayaryan, aking kayu payan, aking likaya manggaman alanan ka. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglaben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Pumikakapatad, may pupugahin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Cordero ni Diyos, ang nilalako, ikasalanan niya to. Pakaluluwan mo kami. Cordero ni Diyos, ang nilalako, kasalanan niya to. Pakaluluwan mo kami. Cordero ni Diyos, abilalako, kasalanan niya to. Ibemu ka kami, ikapayapan. Ibemu ka kami, ikapayapan. Ibemu ikapayapan. Ibemu ka kami, kapayapan, bemuring kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo,
Ing kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato, noon tamang makasadyan, tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Matampang tanggap kaya ka, dapat siya kasmay nga mana mo, kumayap na ako. at pag-asa. Mapapawi kailanpaman sa pusong diwa. Isa lamang sa magmahalan tayo't matulungan. At kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Sikapin sa aming pagsuyo ng inigaan sa buong mundo. Sa ibig ni Jesus ang siyang sumaksak, bawat pusong buhat sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos na pag-ibig, magmahalan tayo't matulungan. At kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos na Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't matulungan. At kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Diyos sa pag-ibig. Manalangin tamo. Oy paming malugod, busan mong puryana ka, ning Santa Iglesia, pauliring mga ragulabage, depatan mo king kang balayan. Parati misa na nga kilalang mitmong tula, ing presensya ng Kristo, king Ikaristyang pagmasusyan mi. Antimono makananong Iwan Bautista, kaya tula ng presensya na ning kaya kaming talapagligtas, at pa king sepupuna ng Maria.
Tingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. At flower offering tampong ini bilang parangal king Endong Birhen. Aldo, aldo, kang Maria, kakale, ken malsintan, ulinyari, keken indu, malukot, keken tutu, king dalise, pamamuri, king reynang makastili, Ausalia, Pirenindu, malukot, keken tutu, king dalise, pamamuri, king reynang makastili, Ausalia, Pirenindu, malukot, keken tutu, Aldo, aldo, kang Maria, kakale, ken malsinta, ulinyari, keken indu, malukot, keken tutu, indalise, amamuri, king reyna, makasdili, Ausalia, Birenindu, malukot, keken tutu, king dalise, pamamuri, king reyna, makasdili, Ausalia, Birenindu, malukot, keken tutu. Ang Ginoo manatili kay kayo. Bendisyonan ako ang aning Diyos sa may ipahintutu, ingin pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu, may arining kay katang kapag masusya na meta ng iniking lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may oras, gandang araw, marami pong salamat. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagano ang ating espiritu sa pagpapagligtas, sa pagkainap niya, mapapa ng kanyang alipin, mapalala ang ngalan niya sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagala ang aking espiritu sa aking pagpapagligtas. Nagagala ang aking espiritu sa aking pagpapagligtas.